Keinamjoon Jellies, Yoonie Deul. Welcome Jellies, this is Yoonie Deul and welcome to my YouTube channel. Hey Jellies, as you can see on the title, what's inside my school bag tayo and mini haul. So, mini lang talaga siya kasi unti lang talaga yung ipapakita ko sa inyong mga binili ko. Kasi more on dun sa what's inside my bag. So, without further ado, let's get started. Please unahin natin yung mini haul. So, ito, ayan, nandito lang siya kasi yung mga binili kong iba nandito. First is itong We Bear Bears na mini notebook. Ayan, si Ice Bear. Hindi to sa akin. Ibibigay ko siya kay ate. Sa school-in ko siya nabila dito sa amin. Ayan, this is worth 32 pesos, I guess. Next is itong colored papers. Binili ko siya para lang may stock na ako na colored paper dito sa akin at para hindi na ako kumuha sa tindahan namin. So this is cost 39.75. And itong nose pack. The original nose pack, white heads and black heads remover. Dalawa yung binili ko. Ayan. Ayan, dalawa para sa nose ko. And yung in-order ko. Yeah, in-order ko siya. Ito. This is from ano yun? Keinamjoon Shop. Ito siya. Yung store niya. Keinamjoon Shop. So, message siya. Bumili ako ng 3 BT21 na ballpen. Nandun sa what's inside my bag yung isa. Saka isang Shuki na mini notebook. Ipapakita ko sa inyo mamaya. And ito nga, dun sa in-order ko, may freebie si Ate K. So, ito, poster, mini poster. Ayan ang cute niya, ang liit. Cute. Sakto dun sa bala kong paglagyan dito sa kwarto ko. Yan, airplane, point 2. And, ito pa, freebies din to. Yan, Keinamjoon Shop, i-message nyo siya, ayan. Ilalagay ko sa description box yung link ng mga SNS account niya. So, first is, binigyan niya ako ng Namjoon na wallet. Ayan, Rock Monster. And, itong photo card ay, wait lang, ganyan na lang. Saan dito yung lighting eh. Yan, logo ng BTS. And then, itong postcard na BTS din. And, yung lamang card. Yan, may letter siya sa likod. Ayan. Then, ito. Binigyan niya rin ako ng 3 bookmarks. Tapos, isang lomo card na BTS. And isang postcard, mini postcard, na pareho lang isa. Yun lang. Tapos, ito din, kasama dun sa package. I can't believe na magkakaganito ulit ako. So, dalawa na yung ganito ko jellies. So,
So, Jellies, ayun na nga yung mini haul, and let's move on to what's inside my school bag. BT21 na bag. Ayan siya. Ito yung order ko sa Keinamjoon Shop. It's 1,600, I guess. Ayan siya. May BT21. Ayan. Tapos yung zipper niya, ayan. BT21 din. Tapos yan, characters. So, let's start dito sa pinaka maliit. Ito. So, ito na yung mini notebook na Shuki. BT21 Shuki. Ito sa likod. Simple BT21 lang. Tapos, ito siya sa loob, ganyan. Line siya. Tapos, ganito siya kakapal. Yan. Tapos, next is itong cookie na wallet. So, you can see, makikita nyo siya sa Divisoria Hall ko. And may laman siyang 2 pesos. So, wala na naman. Ang bala ko ilagay dito is my cellphone. Kasi naka-service naman ako. Kaya, I know it's safe. Let's move on sa loob. So, first, dito sa loob. Ay, guys, ito pala siya sa loob. Ganyan lang siya. Simple black lang. Ito. First is itong sharpener. Ayan, may price pa. Galing to sa tindahan, binili ko siya. 13 pesos. So, ito, linagyan ko siya ng Shuki. Jellies nga pala, yung mga school supplies na gagamitin ko this year is all BTS themed. So, lahat siya related sa BTS. Ayan, si Jimin. Yung sharpener ko. Next, itong scissors. Ayan, may BT21 na washi tape. Wala, tandaan lang na akin talaga. Yan, madikit siya kasi ginamit ko siya pang gupit ng double-sided tape. Next is itong glue stick. Ayan. It's Korean and I'm so happy. Tapos ito, may logo siya ng BTS. Ayan. So, yun lang dun sa packet na yun. Let's move on to my notebooks. Ito di pa nababalutan, hindi pa siya kompleto. So, ayan. Yung notebooks ko, I have 10 notebooks. Pero yung isa kasi, hindi ko siya kasama kasi mali yung kulay niya. Yung notebooks pala namin is color coding. So, ayan. Meron din siya. Nakita niyo yun. Ayan. Si RM English, tas my name, tas logo ng BTS, tas number nung secret lang yung section ko. Yan, ganun din. Ito naman si Taeyong. Tapos next is si Jungkook. Tapos si Suga. Then si Jin. Yan. Tapos group. Group ulit. Si J-Hope. Ito, hindi siya kasama kasi black ang kailangan ko and walang black dito sa mga notebook na to. By the way, yung black notebook na yun is edukasyon sa pagpapakatao, which is si Jimin. Diba si Jimin? Valis yun sa amin.
Tapos itong assignment is group. So, yun yung mga notebooks ko. Punta po tayo sa iba. Ito, may mini pouch. Actually, pouch talaga siya. Nandito lahat ng mga pang personal hygiene ko. So, ito, alcohol. Ayan, may BTS na nakalagay. Ayan, PTS. Tapos, itong cologne, mini cologne, CRM. CRM. Binili ko siya dahil sa kulay niya. And then, yung pulbo. Bumili din ako ng pulbo, which is si J-Ho. Yun lang dun sa mini pouch ko. Pouch nga siya, hindi siya mini. Next is my pencil case. Ito muna, lapis. Di siya kasya sa pencil case. Yung lapis ko is yan, Mongol na 2. Na may washi tape na BT21. Ito na yung pencil case ko. Jellies. Yan si Cookie. First is itong marker na may BT21 na washi tape. Ayan. Next is itong eraser. Ay, nakalimutan ko mag-print. Yaan mo na. Eraser na color pink, which is 7 pesos. And a highlighter, may BT21. Ayan. Ito siya. Yan siya. Tapos, twin siya eh. Ito yung isa. O, diba? Bongga. And then, correction tape na color blue. Ayan. May BTS na logo siya. And then, my ball pen. Ito yung isa na ball pen, si Van. This is 50 each. Yeah, 50 pesos to. And then, ito. Of course. Nakita nyo na din siya sa Divisoria Hall ko. Yan lang yung laman ng pencil case ko. And then, wait lang, ibalik muna natin. Kasi, para hindi makalat. Tadan! Next is, ito. Si Cookie. Andiyan si Mama. Si Cookie. Ang laman nito is mga papers ko. So, first one is, of course, 1/4. Ayan. Tadan. 1/2 lengthwise. Tadan. 1/2 crosswise. Tadan. Index card. This is 34. Ayan, sa SM Supplies. Hindi ko alam yung mga presyo ng mga papel eh. Then, 1/4. Tadan. Tapos, sabi ni ate, kakailanganin daw namin to, kaya bumili ako. Graphic paper. This is 19.75 and ang laman niya is 20. Yan, graphic paper. Yun lang naman, yung laman niya, wala na. Tapos, last item na lang ata dun sa bag. Balik muna natin para hindi tayo makalat. Yan, nabalik na natin. Last is envelope. Yan. Tadan! Ito
ito, ang ilalagay ko dito yung mga quiz paper, yung mga ano na, or kaya yung some important papers, yung ilalagay ko dito. So, that's all, jellies. Ayan yung bag, wala nang laman. Before I say goodbye, jellies, i-ano ko lang, ipo-plug ko lang yung shop ni Ate Kay and Keinamjoon Shop. Ito siya. Ayan yung mga SNS niya. So, marami siyang mga items like this. Ganyan. Yung mga items niya. So, I hope bumili kayo sa kanya, umorder kayo. Magaganda yung mga items niya. So, yun lang naman, jellies. And by the way, thank you pala kay Ate Kay. Thank you sa freebies. I like it so much. I love it. 감사합니다. So, ayun na nga, jellies. Thank you for watching this video. 감사합니다 for watching. 안녕.